Yan, look at that. Napakasimple lang, di ba? Hello everyone! Welcome to MasterChe! Today, gagawa na naman tayo ng simple dish na siguradong magugustuhan nyo. But before we start, please don't forget to like and subscribe! Gagawa tayo ngayon ng sweet and sour pork. Alam ko, napakasimple lang ng sweet and sour pork at iba't ibang version ang alam natin. Ngayon, isi-share ko sa inyo ang aking version. So, meron tayo ditong pork belly. Titimplahan lang natin ng garlic. Yan, lalagyan din natin ng soy sauce para malasa ang ating pork belly. Pork belly yung ginamit ko kasi malambot siya para idiretso na natin siyang ipa-fry. And lalagyan din natin ng pepper. And then, we'll mix it. Lalagyan din natin ng flour para pag pinrito natin ay crunchy at hindi siya tumalsik sa ating oil. Ayan, mix lang natin mabuti. Ngayon, ipiprito na natin ang ating pork belly. Ngayon, mainit ang ating oil. Lagay na natin ang ating pork belly. Iprito lang natin hanggang maluto. Ngayon, luto na ang ating pork belly. Set aside muna natin. Gagawin muna natin ang ating sauce. Lagay lang natin ang ating sugar. Then, syempre, meron tayong pineapple juice. Lalagay din tayo ng pineapple juice. Lalagay din tayo ng soy sauce. And syempre, vinegar. I'm using white vinegar. Meron din tayong tomato ketchup. And meron din tayong lalagyan natin ng 5 spice powder para mas sumarap ang ating sauce ng ating sweet and sour. Yan. Then, mix lang natin. Haluin lang natin hanggang maging shiny ang ating sauce. Ngayon, tikman natin kung okay na ang ating sauce. Lalagyan na natin ang ating pampalapot.
Lagay lang tayo ng cornstarch. Then, mix lang natin. Yan, okay na ang ating sauce. Yan ang hinahanap nating consistency ng ating sauce. Ngayon, iset aside muna natin. Ngayon, isunod naman natin ang ating veggies para sa ating sweet and sour pork. Lagay lang tayo ulit ng konting oil. Then, lagay natin ang ating onion. And ang ating bell pepper. Ngayon, ilagay na natin ang ating pork. Lagyan pa natin ng konting pepper. Ngayon, ibalik na natin ang ating sauce. Yan, look at that. Diba guys, sobrang simple lang ng ating sweet and sour pork. Now we're ready to plate. Narito na guys ang ating sweet and sour pork. Ngayon, titikman na natin. Lagay tayo ng bell pepper. Siyempre, sauce. Napakasimple lang, di ba? Kayang-kaya niyong gawin yan sa inyong mga bahay. Sobrang sarap, guys. Sakto lang yung kanyang pagka-sweet and sour. Sana, guys, i-try niyong gawin to sa inyong mga bahay. Napaka-simple and napakasarap. Alam ko, medyo classic na ang sweet and sour. Dahil sobrang napakadali lang niya talagang gawin. So, sana nag-enjoy kayo sa ating episode for today. And please guys, don't forget to like and subscribe. Sa mga hindi pa po nagsasubscribe, sana mag-subscribe kayo. And don't forget to click the notification bell para every time meron tayong bagong video ay manonotify kayo. Thank you so much and see you again next time and God bless you all. Bye!